Favorite milk tea flavor? Ay, di ka umiinom. Kape. Alak. Oh! Nasabi ko, tapos tumalong-tuwag isang swimming pool mamaya. Kailan ko, may boyfriend? Wait lang, ano si Papa ga? Ay! Pa! Anak niyo, hindi uminom ng milk tea, alak lang daw. Okay. Ay, kung alak-alak, ano gusto mo iinom? Red horse, red horse. Red horse talaga? Extra strong. Oh, ako di ko talaga kaya, but anyway, lalaban talaga. At least, kung ano, hindi ka a-address. May boyfriend? Wala, bote-bote na lang to. Wala naman. Ikaw si pangalan? Ivory. Ivory, at ikaw ay naniniwala sa kasabihan na Kung may alak, may balak. Kung may alak, may balak. ay magkagrupo sila dito.